bagong case na Red Horse by Ate Marie! Ha? Oh, alam mo na, PM na lang kayo sa kanya. Thank you, Ate Marie! Oh. Ayun naman sa mga akla. Bagao na mo. Uy, ba't hindi na naman kayo kumakain dalawa? Ay, kami matapos ka kagaya. Nag-Thursday ka tinatanong, hindi ka tinatanong. Nag-Thursday kasi kami. Thursday? Spell. Basta kay letter T. Ah. Thursday at saka. Thursday at saka C. May banat na siya. Mag-drive ka? Kung nagte-Thursday ka, sino sa flyer mo? Nag-applyan. Ay, hindi ako hindi ako. Ha? Basta hindi ako. Hindi ako. Cloner siya. Magaling siya mag-name drop. Ayaw niya mag-name drop? Pero letter M din siya ha. Pero hindi ako. Taga-barangay lang namin. Parang hindi Tasty ah. Tasty mo? Sa ano ba? Tagalubayan. Hala! Gardenia. Ito ang name Gardenia. Sa Santa Cruz. Gardenia. Ano ba kang yun? Ha? Bakit alam niya? Lahat alam niya kahit kasulok-sulukan na applyan. Ano na? Chocolate? May chocolate flavor siya. Strawberry flavor. Meron din. Ang gusto ko. Aray. Ala. Ah, yung hotdog mo? Alina. Alika na. Guapa. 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 Guapa ni. Guapa. Guapa. Kita na. Ani. Tapa daw, tapa. Si Bating. Kato. Guapa na kita. Ako. Kani. Asa ba si Bating? Kani. Ay, di lang ako gwapa. No? Kani. Oh. Ay, papa. Papa? Nani Papa? Say Papa. Kana. Parang ang payat mo. Wala. Hindi daw. Ayun. Nasa likod. Ha? Bakit parang payat mo? Hindi ko alam nga eh. Chusero. Hindi ko alam. Buntis ka, no? Wow. Ayaw mo lang sabihin sa amin, no? Hindi ko alam mabasa nurse nila ako. Ah, nag-thursday na rin? Ah, okay. Turok na rin. Ayun pala, ang ganda ng shoulder mo. Hindi nga. Wala Sir. ako nag-diet. O, buntis ka, ano ba? May planning ako. Hotdog daw niya. Isang oras na daw. Kanina pa. Parang galit ka, Angel. Pag-selfie muna tayo. Pag-selfie muna tayo. Dali, alika na. Ayusin mo yung bangs mo. Dami. Para Angel para mag Oh, selfie ta. Uy! Ayaw na lang kanon, Chay. Ayaw na lang kanon. Sabi kanon diri kay mo. Yeah. Smile. Ah. Diba? O, yung hotdog daw niya. Nagugutom na siya. Guapa, papa. Kahit ba? Ha? Papa? Ma. Hoy, bati ba sa ate Liz? Happy birthday. Ay, happy birthday. Ate Liz, Chancel. Natawag po ako ni Ansel. Ano yan? Hala! Tora! Visit ka. Nga na nagdilaw ka rin. Pero mas tsaday sa imuha. Halatang mayaman, pang mayaman talaga. Parang tigwa 1.5 isa yung damit. Mga Mary. Hindi ako si SpongeBob. Sino ka? Popsicle. Ako ang baklang saging ngayon. Diba? Si Paloma, avocado. Parang Abogado. Ay, copyright! Hindi ako si SpongeBob. Sino ka? Popsicle. Ako ang baklang saging ngayon. Diba? si Paloma, avocado. Parang Abogado. Ay, copyright! Hello! Hello, Chappy ka. Hello. Hello! Chappy ka. Chappy. Chubby? Lami? Oh! Oy, lami tayo sauce! Nak! Lami ang sauce! Yeah. Siya nagluto ngayon. Si Dave Michelle. Hoy, ano masasabi mo kay William May? Shout out, William May!
Nanonood siya ngayon, Villa May. Oy. Villa May is watching. Huwag natin siya inggitin. Hi lang ba? Villa May. Hala, sige! Ano yan? Ha? Oh, nagbabalot do silang tatlo kasi daw pampabuhay ng dugo. Oh. Hala, sige, balot. Ano yan? Ay, kuha ka na lang. Thank you. Puno na naman tayo ngayon. What is this one? Ayos. Pagka-art of puta. Kasabi mo, kasabi mo. Tubag. That one. That one, Naman alas na. You look like it. Ayun na ka. Ha? Calamares. Ay, si Brenda.
Mga moms, time check. It's already 2 o'clock in the morning. Ayan, so naglilipit na kami po unti-unti. Thank you so much again, Ate Marie and Ate Liz Chancel. Salamat. Thank you po. Kuya. Hello? Dito lapid. Tayo na mga... Thank you guys sa mga bumili.